Oo, sagot ka. Hindi siya sagot, Rek. Edit na. Edit. Na, si Spider-Man oh. Na. Spider-Man. Kisa kita Spider-Man, Rek. Ito nakitaan, Rek. O sa Boulevard. Okay lahat to. Singala to. Alo. Ito, Rek. Joseph. Sa to? Josephine. Ay, kuwas balas na kung kuhan, huy. Hindi na mo andar basta butas balas. Butas tubig. Pati, Tubig. nakandar. Hindi na mo andar basta balas atos tubig. Asa mga madoron ba eh? Sorry siya lang may punch na to kor. Oo, dyan na to. Yan si Nina. Maginis siya. Okay lang kor. Okay, Rane. Nya, madakpan niya direct tungod na ni Rek. Okay na Hindi kay. ko mukha na yun. Dito ba ta? Okay. Dito tag violation. Kaya sa may violation na to. Dito ita violation. Wala tayong helmet, Wala tayo helmet. wala tayong sapatos, Yeah. wala restro, wala lisensya, Wala yung smooth operator. wala ko'y alot. Dito. Unsa pa Rek? Wala tangingo ko. Wala pa yun sa... Wala tanan. Wala pa nalibang. Wala pa wifi. Wala pa smooth operator, Rek. Wala maligo na ta. Rek, kastahan pagliko. Hindi ko, ikaw sumuna ko parle. Siya de, oh, siya. Bahala. Hindi, sumuna ko. Siya de, Rek. Siya na pagpapakita ng kuhaan ng cellphone. Pero mo na kung sa bulan. Hindi, ganyan. Sumuna ko. Siya de, ay. Ayaw, pabasa dyan na.